Yo, what's up mga choy, magandang araw sa inyo lahat. So for today's content mga choy, magtatabas tayo ngayon ng front fender. Ito yung gagamitin nating front fender mga choy para sa paparating na motor show. So DIY tabas lang tayo. Ang RS125 to na front fender mga choy, nabili ko sa lagang 200 pesos. Pagkatapos natin itong matabas ngayon mga choy, so i-repaint pa natin to ng kulay gray kagaya sa fairings natin. Ang front fender na to mga choy, dito natin to ikakabit dito sa wave outer tube natin. So bibili na lang tayo ng front fender holder para dito, para may hawak sa front fender natin. So gagawa lang muna ako ng pattern sa design natin mga choy. Ito, kailangan natin to paper tape. So ito na siya mga choy, natapos na matabas. Ito yung nagawa nating design. Super Lighten Lodi. Ayan. So ang gagawin natin ngayon dito mga choy is i-repeat na lang natin to. Liha 400 mga choy. So ito rin siya mga choy, naging matte na siya. Tuyo na rin siya, pwede na tayo mag first coat ng primer. Ayan siya mga choy. So ibilad lang natin hanggang matuyo, mga 10 to 15 minutes. Mag second coat tayo. So tuyo na siya mga choy, pwede na tayo mag second coat. So patuloy na lang natin mga choy, mag base color na tayo, mga 10 to 15 minutes again. So ayan mga choy, liha 1000 muna tayo bago tayo mag base color ng white. Ayan, liha 1000. Ayan mga choy, pwede na tayo mag base color. Kulay white yung base color natin.
So ito na siya mga choy. Bilad lang natin sa araw para matuyo. Mga 10 to 15 minutes. Pagkatuyo nito pwede na tayo mag main color na kulay gray. Ito na mga choy, tuyo na yung first coat natin. Second coat na tayo. So, ayan mga choy, hintayin lang natin yan matuyo, mga 10 to 15 minutes again, then mag top coat clear na tayo. So, ayan mga choy, pwede na tayo mag top coat. So, patuloy lang natin mga choy, ganun pa rin hanggang matuyo, mga 10 to 15 minutes, then mag second coat tayo ng clear coat. Ito na yung first coat natin. Ayan. Kintab siya mga choy. Then tuyo na rin. Pwede na tayo mag second coat. Kintab lodi. So patuloy na lang natin to mga choy. Kintab ng resulta ng 2K series. 2K series na clear, ang ganda. So patuloy na lang natin to mga choy. So siguro bukas na rin natin to ikakabit. Yung saktong tuyo na talaga 100%. So ayun, balik lang tayo bukas. What's up? Ito na yung front fender natin mga choy, tuyo na siya. Ganda ng resulta mga choy, napaka goods. So ikabit na natin to. Para makabit natin to mga choy, kailangan natin ng bracket. Ito mga choy. Ayan. Nabili ko lang to sa halagang 100 pesos. Ganyan. So kabit muna natin tong bracket. So ayan na mga choy, goods na. Angas lodi. Ayos mga choy, ang angas. Ganda ng pagka-lighten. Then goods din yung pagka-repaint natin. Ayan. So ikabit ko muna itong sticker mga choy dito. Then sa kabila rin ito. Itong dalawa yung ikabit natin. So ayan mga choy, napaka goods. So DIY lang tayo. All goods na mga choy, almost done na yung motor natin. Shoutout na tayo. So ayun mga choy, shoutout nga pala kay Giovanni Marshall from Diplahan, Zamboanga, Sibugay, at kay Daniel Katunog, kay Jipoy Oigo, at kay Wilson Sanani from Bungaw, Tawi-Tawi. Shoutout po sa inyo lahat yan mga choy. Shoutout din kay Red Dragon Motovlog from Agusan del Sur, kay Motosip Vlog from Iriga City, Bicol. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Ginard Vlog, kay Wingtag Gaming, at kay Levi Saking. Shoutout din kay G. Dacolio at kay Wiljen Duyag from Cagayan de Oro. Shoutout din kay John Stewart from Ipil, Zamboanga, Sibugay. Shoutout sa iyo choy. At kay Armando Baron from Maramag, kay Manny Pason, kay Joseph Gikaen, at kay Gracious Monino, kay Ayan Larong, at kay wazzzAp TV. Shoutout sa iyo choy. Shoutout din kay Alex Ablando from Sipalay City, kay Bodex Cagande, at kay Ezekiel Farapina. Shoutout din kay James Ryan Dison from Kitauta Bukidnon. Shoutout sa iyo choy. Shoutout din kay Gongski Motovlog, kay Eric Dalida from Saudi Arabia. Shoutout po sa lahat dyan mga choy, ingat po kayo dyan. At kay Steven Ogoy from Next Racing Team. Shoutout sa lahat dyan mga choy. Kay Kim Ryan YouTube from Bicol, kay Ryan Baring from Ormoc, kay Angel Bumatay, kay John Day. Shoutout din kay Jumar Dagaang from Tandag City, Surigao. Shoutout po sa lahat dyan mga
choy. Shoutout din kay Ray Jan Saligan from Capiz, kay John Robert Castillo. Shoutout din kay Zainatan Redoble from Salipiasin, Kabasalan. Shoutout po sa iyo. Kay Juma Razonable from Bayugan. Kay Ares Custodio from Rubistondo, Pangasinan. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga choy. Kay Mark Anthony Cinco from Sami City. Kay Ray Francisco from Iligan City. At kay Kenneth Perez from Lambunao, Iloilo. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga choy. Shoutout din kay Gadjan Lumantas from Oroquita City. Kay Rica Akrama Gilimo at kay Hensel G. Portongkoy from Patagan, Lanao del Norte. Shoutout po sa iyo choy. Shoutout din kay TM Rosie Production from Lanao del Norte. Kay J. Bantang. Shoutout din daw kay Kinit Misa from Ujungan, Romblon. Kay Jan Bandico. Kay Genius CP from Bicol. Kay Elvin Abinyo. Kay Ralph De Leon from Tuaw, Cagayan. Kay Jan Mark Vasquez from Ruas, Capiz. For the last mga choy, shoutout nga pala kay Itachikon. So ayun lang mga choy, sana supportahan nyo din ang aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. RideSafe po sa inyo lahat. Peace!